guys, it's me, clarlove, and welcome back to my channel. So, for today's video, I'll be sharing with you my bath essentials. Before we start, don't forget to like, subscribe if you haven't subscribed yet, and click the notification button para updated ka rin sa next video. By the way guys, it's a requested video, so if you want to know the product that I use, just keep on watching. First product that I'll show you is yung mga pang hair. So, first is yung shampoo. So, this is my shampoo. So, it's Palmolive Natural Intensive Moisture Shampoo and Conditioner na siya. Pero gumagamit pa rin ako ng conditioner. So, sachet version yung mga binibili ko kasi feeling ko mas nakakatipid ako and mas nababudget ko siya. Kasi kung dito sa shampoo meron na siyang tatlong. Sa isang sachet you can use it 3 times. So, nakahati na siya ng tatlo. So, nakakatipid talaga ako kung ganito yung binibili ko. Is yung conditioner. So, sachet pa rin siya. Kasi mas pasok sa budget kung sachet yung binibili ko. So, yan. Cream Silk Ultimate Abonne. So, yung green yung ginagamit ko kasi anti-hair fall siya. So, ang dami kong hair fall. So, at least nababawasan din yung hair fall ko pag ginagamit ko to siya. So, ayan siya. So, ina-apply ko to siya after ko mag-shampoo. So, tinatanggal ko muna yung tubig sa hair ko. Then, i-apply ko to siya. And binababad ko siya hanggang sa matapos ako magsabon ng body ko. Then, saka ko siya i-rinse off. Next, sa body naman. So, ito yung Kojie San soap is Zero Pigment Light. It's a skin lightening soap. So, since nakaka-dry siya, hindi ko siya masyado ginagamit sa face ko. Ginagamit ko siya sa face ko pag meron akong pimples kasi mas mabilis na nag-heal yung pimples sa face ko. After ko mag-soap, nag-exfoliant ako ng skin gamit itong Abonne Spa Milk Soap and I've been using this for a very long time. So, this product helped me to remove the dead skin cells sa buong katawan ko and mabibili nyo siya ng around 80 pesos or something. And ginagamit ko siya sa wet skin ko. Scrub ko lang into circular motion and doon natatanggal yung dead skin. And after nyo siya i-wash, immediately mapapansin nyo agad yung effect niya. So, for me, this is a must-have to us girls. Next, ito, pH carefully. Ayan. Next is, pumunta naman tayo sa face and oral hygiene. So, sa face, ginagamit ko naman na soap para sa face ko. Since wala naman akong pimples, itong ginagamit ko. So, Dove Pink to siya. So, wala na akong extra na naka-box. So, ito na yung papakita ko sa inyo. Pink na Dove. Nakaka-moisturize talaga siya ng skin. And, yung toothbrush ko naman is ito. This is Colgate bristle. So, ordinary toothbrush lang naman to. And yung toothpaste ko naman na ginagamit is itong sensodine because I have sensitive teeth. Pero hindi ko siya ginagamit everyday. Alternate lang siya. So, ginagamit ko ito. So, dalawa. Last two items here. So, for my lotion is, I am using this for moisturizing. I am using this Nevia Intensive Moisture Body Milk. So, ayan siya. To moisturize my skin and this one, though, it's lotion din. So, ginagamit ko siya. Lalo na pag lumalabas ako. This is Belo Essentials Brightening and Protecting with SPF 30 siya. So, to protect my skin from sun. So, yun lang naman yung bath essentials ko. So, sinare ko lang sa inyo. Pero hindi ko alam kung tama ba yung pagkagawa ko nitong video na may napulot kayo or baka meron kayong products na gustong i-try. So, pinakita ko lang sa inyo yung products na ginagamit ko. So,
in this video, please like, subscribe if you haven't subscribed yet, and click the notification button para updated ka on my next video. So, thank you so much for watching.